Hello guys, welcome back to my vlog. For this video po guys, actually po nandito po ako sa store guys kasi po lahat ng customer po namin nagrereklamo po tungkol sa AC namin. So ngayon po guys, pinaayos na po ng aming company ang aming AC. So mag-unboxing po tayo ngayon ng AC. So actually po yung AC po ito from Carrier po. So bali dalawang dalawang pair po siya ng AC. So yun po, unboxing po mamaya po. So see you soon guys. A few moments later. So ayan na po guys, ito po yung AC po guys na i-unboxing. Ayan po siya guys. So mamaya po guys, kita natin yung laman. So ngayon po, binabaklas nila po yung doon sa bubong kasi kailangan po tanggalin. So andito po ngayon tayo sa store. So ipakita ko po sa inyo yung bubong guys. So ito po yung bubong niya guys. Ayan. So ayan po guys yung bubong. So ayan po guys, binaklas nila po yung bubong kasi po lahat ng customer po namin nagrereklamo po kasi mainit po guys. So ayun po, nagawa ng paraan ng aming company na palitan ng aming AC dito. So eventually po guys, mamaya pa ito matapos guys kasi dalawang unit po yung ilalagay po guys. So yung isa po nandun na sa taas, so ando po yung isa. So mamaya po ipapakita sa inyo kung gaano po kalaki o gaano ka haba yung AC na ipapalit po dito. So hintay-hintay lang po tayo guys. So guys, yung store namin, so binaklas po nila. Ayan po siya guys. Ayan. Bali ito po yung lumang AC niya guys. Ito po yung lumang AC niya. Ayan. Tinanggal po siya guys. So pinalitan ng bag. So ayan. Yun po sa taas. So ito na po siya guys, yung sirang AC. Yan. So bali ito po yung pangalawa. So yan po guys, pinaklas nila. Yan. So ayan, ayun po yung isa guys, mamaya tatanggalin nila. Ayun. Bali dalawa po yung tatanggalin ng AC. Ito po yung lumang AC namin na papalitan. Sira na po siya guys. So yan. So magulo po yung aming store ngayon guys. Yan. Yung pangalawa. Makigulo tayo guys. Ito po guys, bubuksan nila na po yung AC po. Ayan po. Buksan po natin. Ito guys.
Ang bigat na po guys, tatlong tayo nagbubuhat. يلا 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 ها فوق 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 لازم لازم كتني غاية لازم الحمد لله ارفع هذا نحاسه انا ما في مستعجل ما مستعجل اسف من عندك هنا من هنا ايوه فتحه كبيره حسب بس الخيار هاي بعيد ارفع من تحت وانت टांग जो उठाए गए मटाने लेकिन नहीं लगा पाइप लड़ रहा है मेरा तुरवाई दे So yan po guys, ang bigat. So yan po guys, na-fix na po yung AC namin. So, baka mamaya po may AC na po. So yan lang po guys. Bye!